Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Ako si Mario. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1995 sa probinsya ng Negros. Isa akong magbubukid. Araw-araw akong nasa aming taniman ng mga gulay. Nagbubungkal ako ng lupa, nag-aabono, at namimitas ng mga bungang gulay. Ganito na ang nakasanayan kong trabaho mula pa sa aking pagkabata. Kahit mahirap ay nakakaraos din naman ako dahil mag-isa ko nang itinataguyod ang aking sarili. Ang aking mga magulang ay hindi ko na kailanman nakikilala. Sabi ng aking lola, sanggol pa lamang ako nang mamatay sila sa disgrasya. Nangyari iyon sa barko kung saan pauwi na sila galing ng Maynila. Nalunod ang nasabing barko kasama sila. Kaya wala man lang akong kahit anong alaala mula sa aking mga magulang. Si lola na lang ang naging kasama ko na kailan lang din ay namatay. Iginupo ito sa sakit na high blood. Kaya naman, heto ako ngayon, mag-isang umuusad sa buhay habang ginagawang panimulang pangkabuhayan ang naiwan niyang hindi rin naman kalakihang lupain. Pero sapat din naman ito para mabuhay ako. Sa unti-unti ay nasasanay na ako sa aking pag-iisa sa buhay. Pagdating naman sa pamamasyal sa baryo, ay may iilang kaibigan din naman ako. Isa na sa kanila, si Jaime. Hindi kagaya ko, may kompletong pamilya pa ang lalaki. May asawa at anak na din siya. Maliban pa doon, medyo matanda din siya ng ilang taon kumpara sa akin. Palangiti, mabait at palakaibigan ito. Iyon ang dahilan kaya magaan ang loob namin sa isa't isa. Tila siya ang kapatid na kahit kailan ay hindi ako nagkaroon. Naging tagapagtanggol ko sa lahat ng pagkakataon at higit sa lahat, naging tanungan ko sa lahat ng bagay na inosente ako. Iyon ang dahilan kung bakit halos hindi kami naghihiwalay kapag nagkasama. Punong-puno ako ng mga kwento mula kay Jaime. Partikular ang mga kwentong aswang. Aniya, sa aming baryo ay may ganoong mga nilalang. Hindi ko na lang daw ito napapansin, ang mga ito, dahil mahilig daw ang mga ito na manlinlang at magpanggap. Kaya naman tinuruan niya ako para malaman ang ugali ng mga nasabing nilalang. Aniya, maraming uri at lahi ang aswang. May mga aswang na nakakalipad at mayroon namang hindi. May aswang na kumakain ng mga hayop, nagpapanggap na hayop, at mayroon din namang mga tao ang kanilang nilalantakan. Iyong tinatawag nilang karaniwang aswang ay isa sa mga taong mapagpanggap. Ginagawa nila ang lahat ng
nakagawian ng mga tao, namumuhay ng normal at nagtatrabaho, nagsisimba at nakikihalubilo sa mga kagaya namin. Kaya naman, mahirap hulaan ang tunay na aswang. Sabi pa ni Jaime, marami niyon sa aming nayon at hindi dapat ipagsawalang bahala. Lalo na at sa panahon ng taggutom ay nagagawa nilang mambiktima na lamang ng kapitbahay. Hindi ko tuloy maiwasang mag-isip ng kung anong kababalaghan tungkol sa kapitbahay naming si Gina. Pamilyadong tao ang babae, may asawa at mga anak. Kilala ding pinakamasipag na magbubukid ang kanilang pamilya sa aming lugar. Ang kanyang asawa ay manggagapas. Ang babae naman ay sanay din sa maghapong pagtatrabaho sa asyenda. Kaya naman may kita din silang natatanggap sa lingguhan. Ang kanyang dalawang anak ay may kapansanan at palaging nasa loob lamang ng bahay. Si Gina naman, kahit masipag at isang hindi mapang-abusong tao, ay pinangingilaga ng lahat dahil sa kanyang kakaibang pag-uugali. Ayon sa ibang nakakakilala kay Gina, may saltik daw ito at nagsasalitang mag-isa kahit wala namang kausap. Kaya naman walang sino man ang nagtatangkang makipaglapit sa kanya o makipag-usapan lang sa takot na baka mapagkatuwaan ng babae. Ang kanilang bahay ay nasa tapat ng aking pagmamay-aring lupang pastuhan at palagi kong nakikita sa tuwing dinadala ko ang aking alagang kalabaw doon upang makakain ng marami at kapag nagtatrabaho ako sa aking taniman. Katuwang ko kasi sa aking pagsasakaang alaga kong kalabaw. Araw-araw ko itong dinadala sa pastuhan upang makakain ng mga pagkaing damo. Iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit madalas akong mapagawi malapit sa tahanan ni Gina. Minsan ay kinakailangan ko ng may katabaang sanga para siyang lagyan ng lubid ng kalabaw. Sa kakahanap ko ay nakarating ako malapit sa kanilang bahay. Hapon na iyon at pauwi na ako sa bahay. Kaya nagpasya na akong iligpit ang aking alaga sa pastulan. Nakakita naman ako ng aking hinahanap, kaya aalis na sana ako para bumalik kung nasaan ang aking alaga nang mapansin kong palabas ng bahay si Gina at bihis na bihis. Narinig ko nang magpaalam ang babae sa kanyang asawa at mga anak nang magbilin ang mga ito na nais nila ng pasalubong na sariwang atay ng tao pag uwi nito. Ewan ko ba kung bakit iba ang naging dating niyon sa aking pandinig. Tila ba may mali? Bagamat hindi ko na lamang ito pinansin pa, lalo na't hindi ko naman ugaling mangialam sa buhay ng iba. Dala ang aking hinahanap ay bumalik ako sa aking pinanggalingan at inilagay sa pwesto ang kalabaw. Umuwi na ako pagsapit ng dilim upang magpahinga sa aking komportabling higaan sa loob ng aking tahanan nang walang kamalay-malay sa aking matutuklasan kinabukasan. Kinaumagahan ay nagtungo ako sa pastuhan matapos makainom ng kape upang puntahan ang aking kalabaw. Wala akong dalang ilaw dahil bukod sa
nasasanay kaagad ang aking mga mata sa dilim, ay alam ko namang malapit na ding magliwanag. Nang makarating ako sa pastuhan, nagulat ako nang makitang maliwanag sa buong kabahayan ni Gina. Maingay ang mga tao sa loob ng kanilang bahay na animoy. May nangyayaring kasiyahan. Dahil sa kuryosidad ay napagpasyahan kong silipin ang pamilyang kung mag-ingay ay animoy may piging. Walang tarangkahan ang bahay ni Gina. Luma na ang kanilang tahanan na alam kong minana pa niya mula sa kanyang namayapang mga magulang. May poso sa likod ng bahay nila kung saan naglalaba at naghuhugas ng plato ang mag-anak. Kahit may kahabaan na ang mga damo sa paligid, ay malalaman pa ding may pamilyang naninirahan sa loob. Dahil sa kanilang malaburarang paraan ng pagsasampay ng mga damit sa bintana. Walang ingay akong lumapit sa isa sa mga maliliit na butas na dingding at saka sumilip. Akala ko ay kung ano lang ang pinagkakaabalahan ng mag-anak sa kanilang kusina. Abala sila sa pagpapakulo ng tubig, pagkatay at pagtadtad ng katawan ng tao. Hindi ako nakakilos agad matapos ang aking nasaksihan. Pinagpawisan ako ng malapot at hindi mapakali. Tila ba nakakita ako ng isang nakaririmarim na bangungot na kay hirap kalimutan. Hiningal na napahinga ako ng malalim. Nasaksihan ng dalawa kong mata kung paano nila tila manok na kinatay at tinanggalan ng lalamunan ang bangkay ng kawawang lalaking iyon na biktima nila. Nagsigawan sa tuwa ang mga bata matapos iitsa ng babae ang sariwa at kakahugot pa lamang na bituka bago ito nilantakan ng kanyang mga anak. Ang kanyang asawang si Lito naman ay ang mga mata naman ng lalaki ang pinagdiskitahang dukutin. Sumama pa ang aking pakiramdam nang makitang sarap na sarap pa ito sa pagkain ng hilaw na parte ng katawan ng tao. Umatras ako at halos hindi humihingang lumalayo sa kanilang tahanan. Pakiwari ko ay ako ang nilalantakan ng mag-anak, lalo na at naaamoy ko mula sa aking kinaroroonan ang malansang dugo ng kawawang biktima nila. Ano ba? Ano ba ang ibig sabihin niyon? Bakit kailangang kumain sila ng tao? Posible bang aswang ang mga taong matagal ko nang naging kapitbahay? Balisa ako nang makauwi sa aking tahanan. Tila wala sa sariling nakalimutan ko pa ang aking kalabaw sa pastuhan na siyang sadya ko sana upang maagang magtrabaho sa bukid. Paulit-ulit na sumasagay sa aking isipan ang lagim na aking nasaksihan. Dahil sa aking pagkabahala ay hindi na muna ako nagtungo sa bukid. Bagkus ay pinuntahan ko si Jaime sa bayan kung saan siya nakatira. Mabuti na lamang at naroon ang lalaki. Kaya naman, agad kong ibinalita sa kanya ang aking mga nasaksihan tungkol sa mag-anak. Tumawa siya at sinabing ang mga kagaya ni Gina ay mga karaniwang aswang lamang. Sila iyong nagmumukhang tao ngunit halimaw pala. Nagpapanggap sila at kunwari kauri namin ngunit kumakain pala ng kauri ko. Aniya,
Maaari din daw akong magkunwaring walang nalalaman kung nais ko ng kumpirmasyon sa tunay na pagkatao ni Gina. Dadalawin ko raw ang pamilya ni Gina at bibigyan ng nilutong pagkain. Bilang ganti ay bibigyan din daw ako ng babae ng pagkain at baliwalang iuuwi ito sa bahay. Upang mapatunayang aswang nga ang mga ito, ay pipigaan ko lamang ng kalamansi ang ibinigay ng mga itong pagkain. Kapag magbabago ang itsura ay kumpirmado daw. Kahit ayaw kong gawin ay pinilit ko ang aking sariling kumpirmahin ang aking hinala. Ayaw kong dumating ang panahon na baka ako naman ang mabiktima ng aking kapitbahay na aswang dahil lang sa masyado akong naging kampante sa pag-aakalang tao sila. Kabadong naglakad ako kinagabihan papunta sa bahay ni Gina. Dala ang mangkok ng umuusok na sabaw ng bangos ay kumatok ako sa kanilang tahanan. Nagkanda-ugaga ang mag-asawa at kanilang mga anak na animoy. May piyesta sa loob ng kanilang bahay. Nang pagbuksan ako ng ginang ng pinto, ay hindi ko mapigilan ang mamutla at pinagpawisan ng malapot. May kagat-kagat na tila atay ng tao si Gina habang tinatanong ako kung ano ang aking kailangan. Walang imik na inaabot ko ang mangkok ng umuusok na sabaw. Sabay sabing, kaarawan ko kasi, kaya naman sana ay tanggapin nila ang aking ibinigay na pagkain. Inabot ito ng ginang at nung aalis na sana ako, nang tawagin ako ni Gina. Kaya naman, dinaklot ang aking puso sa matinding takot. Pinaghintay niya ako saglit, tsaka siya tumuloy sa kusina. Nang muli siyang bumalik, ay nangangatog na ako sa takot sa kakahintay. Nang muli siyang bumalik, may dala na itong isang malaking bandihado na may lamang 6 litso na malaking hita ng baboy. At sabi pa niya ay, kinatay raw nila kahapon. Ako naman ay halos maihina sa labis na takot nang tinanggap ang pagkain at tsaka nagpasalamat. Sabi pa ni Gina ay ayaw nila sa laman ng baboy dahil ang mga laman loob lang ng mga baboy ang nais nila. Tumango na lang ako at nagmamadaling nagpaalam. Nang makauwi ako sa bahay ay tinitigan ko ang pagkaing iyon. Kahit anong kurap ko ay hita talaga ng baboy ang nakikita ko. Ewan ko ba, hindi ko naman maiiwasang mandire. May mga boses na bumubulong sa akin. Nalinlang lamang ang aking nakikita na ang pagkaing nasa aking harapan ay pagmamay-ari ng isang kaawari ko. Mabilis kong pinagana ang aking isipan sa halip na manatiling matulala at tumayo. May isang malaking puno ng kalamansi sa aking likod bahay, kaya pumitas ako. Ito lang ang nag-iisang solusyong nakikita ko na maaari kong gawin. Kaya naman, pinagtibay ko ang aking loob at muling nilapitan ang pagkain sa mesa. May naririnig akong kumakatok, ngunit binaliwala ko na muna ito. Sa halip ay hiniwa ko ang ibang kalamansing nasa kamay ko at piniga ang katas niyon sa malaking hita. Hindi ko alam kung masusuka ba ako o magsisisigaw nang makita ang hita ng baboy ay naging hita ng tao at ang masaklap ay nabubulok na ito
Nais kong panawan ng ulirat habang nakatingin sa bandihado. Ngunit naaagaw ng mga katok sa pinto ang aking pansin. Kaya naman inayos ko ang aking sarili at hinawakan ng mariin ang itak na nakasukbit sa aking bewang. Naririnig ko ang pamilyar na boses ni Gina na matyagang nagpapatao po. Kaya naman, halos walang ingay akong lumapit sa pinto upang pagbuksan siya. Nang pihitin ko pabukas ang pinto, ay isang nakangising mukha ni Gina ang aking nabungaran. Sabay tanong kung masarap raw ba ang ulam na ibinigay niya sa akin. Walang sali-salitang, bigla ko siyang dinaluhong at nakipagtagisan ng lakas. Parehas kaming sumisigaw at ayaw magpatalo sa isa't isa. Nang sa kakalmutinan niya ako bigla, ay napasigaw ako sa labis na sakit. Tsaka ko naalala ang aking kinuhang kalamanse. Dinukot ko ang mga ito sa bulsa at walang pag-aalinlangang ipiniga iyon sa kanyang mga mata. Nagkikikisay sa sakit ang babae at sa isang kisap mata ay nawala ito bigla sa aking paningin. Kinabukasan, kumalat sa buong baryo ang nangyari sa aking kapitbahay. Iyon nga lang, natalsikan daw ng mantika ang kanyang mga mata kaya siya nabulag. Pero ako, alam ko ang katotohanan dahil iyon sa kalamansi at tumalab ito sa kanya dahil siya ay isang aswang. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon ay nagpunta ako sa albularyo at humingi ng tulong. May binigay sa akin ng mga iilang gamit at mga pangontra daw sa aswang upang hindi na ito makaganti sa akin at wala namang gambala pa sa akin. Lumipas pa ang ilang araw ay sa awa ng Diyos, naging matiwasay naman ang aking pamumuhay. Ngunit, meron pa akong karanasan at sana sisipagin ulit ako para hindi ako tamarin. At hanggang dito na muna po, Sir Casper. Salamat po sa inyo sa mga nakikinig sa kwento ko. Muli po, ako po si Mario ng Negros. Pogi.